10 taon na sa serbisyo sa COMELEC si Acting San Simon COMELEC Officer Adonis Don Alfaro. Kwento niya sa CLTV News kung ang mainit na politika sa San Simon, Pampanga ang pag-uusapan, hindi na ito bago sa kanyang karanasan. Dati umano kasing nadistino sa Maguindanao si Alfaro. Nakilala ang naturang lalawigan dahil sa nangyaring karumal-dumal na masaker sa 58 katao sa kamay ng pamilya Ampatuan. That time parang medyo magulo. Kakatapos lang nung issue ng mga mangundadatu. Yun. So, nilinis po namin yung yung registration nila. Binago po natin. Yung, may halong ka ba nun? May halo. Definitely may halong ka ba. May halong ka ba. So, dapat mo talagang gampanin ang tungkulin natin. Ayon kay Alfaro, ang gampanin ng mga kawani ng COMELEC mula sa registration, filing ng COC, araw ng halalan at hanggang sa pagprotesta ng mga kandidato ay hindi biro. At ang masaklap, madalas ay napagbubuntungan pa sila ng galit ng mga politiko at init ng ulo ng mga botante. During election, mga protesta. Minsan nawawalang mga pangalan ng mga botante na hindi lang pala sila nakapag-update ng mga registration records nila. Then after election naman, again, may mga protesta pa yan. Yung kung ano pa yung mga ibang mga protesta ng mga ibang nanalo or yung mostly mga natalo mga kandidato. Bagamat bago pa ang halalan, mainit na ang banggaan ni na suspended Mayor JP Punsalan at Acting Mayor Leonora Wong. Hindi lamang daw laban ng dalawa ang mangyayari sa eleksyon 2022. Nakapagsumiti na rin kasi ng Certificate of Candidacy para sa pagkaalkalde si Municipal Councilor Honorato Almario. Sa datos ng COMELEC, higit 40,000 ang bilang ng mga registered voters sa San Simon, kung saan 60% dito ay galing sa sektor ng kabataan. Ayon sa political scientist at dating direktor ng UP Diliman Extension Program in Pampanga na si Professor Grace Grospe Hamon, hindi nakatakataka sa Pilipinas na maging bahagi ng eleksyon at politika ang personalan. Dahil daw ito sa interes ng kayamanan, kapangyarihan at ng kapamilya. Oo, pamilya yan. Kaya sinasabi ko, pangkalahatan, the general term that you use there is really the personal. And what is personal to the Filipino? Clan, family name. That is intrinsic to their identity. So para sa pamilya, ang Pinoy magpapakamatay. Sa analysis ni Hamon, parehong may pananagutan ang inihalal at naghahalal para mapanatiling maayos at gumagana ang demokrasya ng bansa. Kaya paalala daw ngayon sa mga botante, maging mapanuri at tingnan ang integridad ng kandidato upang hindi maloko ng ipinapakitang imahe sa publiko. What happens to our democratic practice all these years is a product of kakulangan sa mga ine-elect na candidates at saka kakulangan din sa citizenry natin. Yung tenacity for what is right, napaka-personal din nilang i-interpret yan. Yun ang mahirap dun eh. Kaya yung moral values ng Pinoy ay kailangang lalong makasihan ng more than the personal, dapat yung meron bang integridad yan. Paolo G. Santos, CLTV News.